Nakipagsapalaran noon sa ibayong dagat si Jimmy para makatulong sa pamilya. Pag-uwi niya sa bayan, mas marami pa siyang natulungan dahil sa binuo niyang kooperatiba. Taong 2004 nang maitatag niya ang 5K Multipurpose Cooperative. Kabilang sa co-op ang higit 200 magsasaka at mangingisda kasama ang kanilang mga may bahay na mananahi mula sa Barangay Paligi, Apalit, Pampanga. Kaya naman si Jimmy, patuloy ang paghahanap ng oportunidad para sa mga kabalin. Aming mga members, lalo na mayroong mga pispan. Yung mga pispan, mga hortelano rin, tsaka yung mga housewife nila sa mga bahay. Yan ang mga gustong magkaroon ng sa cooperative. Kung ano yung mga binibigay ng trabaho sa kooperatiba, inano namin sa mga members. Agad naman siyang nakahanap ng sandigan sa tulong ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga at DOLE. Kabilang kasi ang co-op ni Jimmy sa binahagian ng livelihood grants. 4 na kooperatiba mula dito sa Pampanga ang tatanggap nitong mga heavy-duty machines na magagamit nila sa kanilang pangkabuhayan. Ito ay mula sa DOLE DLIP program. Ang mga multipurpose cooperatives ay mula sa bayan ng Apalit, Minalin at Lubao. Ngayon, meron na silang gartering machine, buttonhole machine, button sewing machine, at high-speed sewing machine. Nakiisa sa turnover ng mga kagamitan sina 2nd District Board members Fritzy David Dizon at Sajid Khan Yusuf. Kasama si PESUMA President at Pampanga PESO Manager Luningning Vergara at mga kawani ng PESO at PMTC. This is a way of showing to them na nandito si Kapitolyo, nandito ang mga leaders natin, handang-handa para tumulong sa kanila. Yun po ang masarap at magandang nakikita ko sa programang DLIP. Parang nararamdaman ng ating mga kababayan, mahirap ang magnegosyo, pero kung meron kang kakampi, meron kang sandalan, lahat magiging madali para sa iyo. Laking pasasalamat naman ng mga kooperatiba sa mga dekalidad na makina na ipinagkaloob sa kanila. Sana madagdagan pa sana ang aming iniiling po sa inyo, lalo na sa gobyerno po natin, makapagsuporta. Maraming salamat po. Sa liderato ni Governor Delta at Vice Gov Nanay, katuwang ang kagawaran ng paggawa at empleyo sa pagsulong ng antas ng kabuhayan ng bawat Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton.